Hey guys, me girl. So for today's vlog po, tuturuan ko po kayo kung paano po matanggal ang watermark sa inyong kine master. So, kung yan ito patagalin, simulan natin pagkatapos ng intro. So guys, nasa screen recording na po tayo. So kailangan nyo muna pumunta ng Play Store. Ito po papaliwanag ko muna po sa inyo. Kanya punta kayo ng Play Store. Tapos search nyo po yung kine master. Yan po. Hintayin nyo lang po siya hanggang matapos. Lang po natin siya. So guys, tuturo ko po sa inyo. Kunyari po, dito po kayo nag-download sa Play Store. Magkakameron po siya ng watermark. Pero tuturuan ko po kayo kung saan po dapat kayo mag-download para sa taas ng kine master po walang watermark. Pagtapos po nito, i-explain ko po sa inyo to kung paano po itong mawawala yung watermark sa kine master. Tignan po natin siya. So guys, tignan nyo, pagka na-download na yan, ayan na yung yan yung kine master na may watermark sa taas. Pero pag nag-download tayo sa isang app, wala na yung watermark. Tingnan natin. Tingnan natin guys. So guys, ngayon 88% na. Tingnan natin siya guys. 89, 90, 23. Yan guys. Yan guys, 99. Pag nauna na rin yan, open natin siya. Installing guys. Tingnan natin guys. Yun na. Open natin guys. Iba dito pa kayong download kasi nyo sa mga dati po ito kayong download, kaso nga lang po huwag ito po kayong download may watermark. Tignan po natin, allow lang natin. Tignan po natin mangyayari pag kunyari po sa kine sa Play Store po rin nag-download ng kine master. Ano kayo mangyayari? Start. So, ayan na guys. Yan siya. Panoodin natin to. Guys, wala na pala to. Bukayin natin siya. So, kunyari gagawa tayong video. Kunyari gagawa tayong video guys. Kunyari eto guys. Hey guys, me girl. So for today's vlog po, tuturuan ko po kayo kung paano po matanggal ang watermark sa inyong
kine master. So, kung yan ito patagalin, simulan natin pagkatapos ng intro. So guys, nakikita niyo naman po, dito po, meron po siyang kine master na watermark. So, ganito lang po gagawin nyo. Ito lang po gagawin nyo. Next nyo po, next back. Sanapin nyo po yung kine master nyo. Tapos burahin nyo po yan. Magkabura nyo po, munta po kayo ng Chrome. Pagkapunta nyo po ng Chrome, i-search nyo po AC Market. AC clean Market APK. So guys, pag napindot nyo na yung AC Market APK, ganito ang lalabas sa kanya. Ayan. Sa kanya guys. So, ito po, bibilhin nyo po yung AC Market Cap app ng pinakauna po ito. Bilhin nyo po yan. Pagka napindot nyo po yan. Yan. Nakalagay po, download now, tsaka alert mode. So, ang bibilhin nyo po dyan ay download now. Okay. Yan. Downloading file. So, hintayin lang natin siya pag natapos. 1 minute daw. 1 minute left. Ano siya guys? 34.98 MB. Hintayin lang natin siya. Okay. Hindi na malapit na. 28.50.29 MB. Lapit na siya guys. So, may lalabas dyan sa baba ng downloading file dito ng open. Pag na ano na yung open natin. Pipinsin yung open. Pag napinsin yung open, yan. Do you want to install this application? So, install nyo. Tapos na yung install. Install na daw. Done. So, yun natin dito. Hanapin natin. So, install ito. So guys, ayun na siya. Ayun o. Ito po, AC Market. So, itong app na to, dyan kayo mag-download ng kine master para sa inyong kine master na walang watermark. Pwede lang siya guys. Legit to guys, promise. Wait lang daw.
Master. Ayun o, guys, okay. Kine Master Video Editor. So, kailangan mo gawin ito. Pinag yung free download. Guys. Download siya. Say nyo lang yung ads niyan. Download started na, guys. So guys, update ko kayo pag natapos na siya, ha? So guys, meron na siyang Kine Master. Ito po siya, guys. Ito natin Kine Master. Yan, no? Pag ano ba yan? Saan tayo nag-download kanina? X lang natin yan. Tapos, tingnan nyo to. Yan, tingnan nyo. So guys, kung may kapansin nyo, wala na siyang watermark sa taas. Diba kanina may watermark siya sa taas? Yung nag-download tayo sa may Play Store. Pero kapag yung nag-download tayo sa, ano ba yun? Yung nag-download tayo sa AC Market, nawala yung watermark. Kasi ano yung anti-watermark yun. Kahit iba yung, kunyari, ang editor nyo, power director, pwede nyo din i-download para walang watermark. So guys, sana may natutunan kayo sa video natin ngayon. At mag-outro na ako guys. Bye!